What's up guys, it's Mojo here back again with another video. Naka-sked ko karon for PMS sa atong Yamaha MT-03 and our video for today is all about pila ang expenses or magastos nimo sa pag-maintenance nato sa Yamaha MT-03. But first, mag-washing ako sa motor kay medyo hugaw kayo kay lately sig ulan. Di ko na mag-change ako sa motor kung hugaw tapos abog ang engine bay. Okay, bisig masulod tong mga abog. So, stay tuned lang guys and I'll see you on the casa. Fun fact lang guys, sa 6 months na ako nauna siya pa ni MT-03 na ako. Wala na siya nakatry o washing sa gawas. So, sa 6 months na ako napagamit ani, ako na permitted washing sa simpleng microfiber towel, hose, car shampoo, detailing brush mo lang. 10 to 15 minutes lang guys. Dahil lang kayo compared sa washing sa kanan, dugay kayo. So, yun. Testing 1, 2, 3. Check, check. So what's up guys? On the way na ta sa casa karon. Nag-wave ko guys kay ginapantay na gamay ang hilis sa ligid. Permira to nga. Dali. Nanta sila bakante oy. Basing. PMS ko. PMS. So, yun guys, nanan ko dyan sa Yamaha na sa mental ni siya. Mas ganahan ko dyan kinamang kay credit card. So, dili na ko mabayaran na yun. Kung saan ako tong warranty booklet. Warranty booklet na kupas kaya na basa takabal na mabasa man din na dila sa may glove box. 300cc 321 magpa-change oil ko ron. Ay salang na ito ni magpalit lang ko dre. Palit sa oil. Palit ko oil o oil filter sa MT-03. Dua ka oil chain. So yan guys, dre ka magpalit og materials. So duha daw siya ka oil, 2 ka liters na oil and an oil filter. Una da X-Max dito. Sheesh. Na da MT-15 4 stroke motor oil. Hindi pwede butang 2 stroke. Hindi mahong gasolina. Bintay. Panik ka ba kaya di ka pa? So bayad na ta guys. So tanan is 1,095 sa duha ka oil and isa ka filter. So 1,095 siya. So yan. So ang bayad na. So if ever doon mo diri sa south na area, dagan pa diri sa kung gusto mag X-Max and Max, mga scooters, dagan kayo diri. Pila na bang X-Max karon? May price ni. Nakuha diyan eh. Mag-ski. Napada XSR 155 dito sa Tumay. Sa may sa amin na banda. Ang wala lang diri 300cc na mga manual like MT-03, R3. Pero hantod, ano lang siguro sila guys, 300cc sila mag-maintenance or mag-service sa mga motor ninyo. If ever na may mga big bike na mag-feel, dito na sila sa may Yamaha Red Zone Ulas. Thank you ma'am. Tara sa dito. So yun. Yan, so good na. Facebook page mo sir para ma-follow ka na. Kana. Kana. Kini. Right, thank you bro.
So, our mechanic for today. So, Boss Jmar atong mutira sa atong motor karon. Shout out na lang sa mga branch, sir. Oh, shot. Oh, gi-plug na ako. Ang itom kayo. Ano niya guys, sa first 3 PMS, libre ang labor nila. Mahal na ano sa mga Yamaha na ang ba't nung appeal ba? Until 5th or 6th pa siguro ang libre labor. Makita mo ito sa manual, ay sa warranty booklet. So, naibala, mong pag-ibala ng mga first 3 or 5 siguro, I'm not sure. Sa first 3 or 5 PMS mo ang libre na labor. So, ang bayaran lang nimo mga kaning ang materials, kaning duha ka oil, filter. Natanggalan na pa nilang oil filter. Tanggal ang filter. Pwede ba kumakano? Pa-adjust sa kadena? Kaya medyo laylay na. Di ko. Wala pa na sa budget. Wala pa sa budget ng endurance. Ligid po na ko nun. Flat na no. Kalihanan na po na eh. Pangayong budget. Lagi. So, check na tong chain. Yun, tight na. Ito, tira naman labas. Ito, tira naman eh. Okay. Shoutout kay Bimboy. Kamu na siya ng mga gwapong mekaniko dali sa Yamaha Mintal. So, yung salang na po ang oil. So, yun. Tinaw na yung ano. Boss, salamat ha! TikTok sa takadali. I-feel sa na itong motor. Sarap! Kaya kasi zero. 321? 321. Exiling mo po ko yan. Mm. Huwag palagi niya po. Moabot lagi na. Makabibike lagi taron. Ako ka. O tingin doon po yung ribbon. Sige. Amping sir. Sarap! So, tuloy na siguro ko i-ano kong vlog guys. So, thank you guys for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe. I'll see you on the next one.